tunggal ikaw, inhalaw sinjanto ko ini. Ikaw tunggal ikaw, inhalaw. May dagbusag ng tiwag ko ini. Abdul! Karikaw kuno! Oy, Amadji! May ako nagtawag. Ito, Amadji. May ako nagtawag. Kamat to yung sin, kapapaw sin drawer, biya ko matupakwa, toothbrush, ang bukad dya. Why na toothbrush ko yan? Kanto na kaw. Toothbrush, Amadji. Okay. A few moments later. Madji, ayun na yung piyabi mo kako toothbrush ha? Ayun na yung toothbrush mo. Toothbrush? Sino ba kayo mo toothbrush? Sino ba kong toothbrush yung piyabi ko? Yung piyabi ko kayo mo toothpaste. Kung toothbrush, ay na toothbrush yung binili mo. Alaya, Madji ni. Toothbrush ba sa yung piyabi mo kako, Madji? Toothbrush iniyan mo. Takad ka. Kung pasan to record na hindi ha? Kaya mo hindi ako makukain na. Nag-record chat to. Nag-record chat to yung bisara mo. Yan ya. Hindi mo ka. Takap ka play on ko. Nagatoy ko no. Play ha. Dumuhon ta. In-record mo yan. O yan in-record naman ya. Yan ya. Play on ko ha. Kakaumat to sina pawaw sin drawer. Biya kumat to toothpaste ang buhok. Why na toothpaste ko yan ha. Biya kumat to. Toothpaste. Matanto na yun ang toothpaste. Sin. Toothbrush iniyan mo. Nakita ka. Toothpaste din iyan ko. Toothpaste din doon na-record yan. Nakato ko. Ulian mo ito toothbrush yan. Ulian. Kato ko. Pakanti mo ito toothpaste. Ulian yan. Kato ko. Ulian. Dali na sa ikaw ulian, Madji. Kaya kawan ko na. Kaya brian ko na. Dali na sa ikaw uli, Sab. Di ko na ikaw uli, di na. Ari na ikaw uli. Kaya brihan mo na. Kaya rin na ikaw uli. O ikaw di ako pabrihan kayo. May brihan mo. Di na ikaw uli. Di na ikaw uli, ha? Yan, Sab. Run.